Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Naimbag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito ti pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumaf kablawak itinimbag nga bigat kada kay amin nga sangapada. Pakishare ti programa tiyo, please share this program. Ket padaanan nyo ti pagkasalitaan ni Edmar nga napoluan. Kumpadre! Pagkasalitaan ti kumpadre. Anya ka di ti kumpadre. Yan. Ato dagdag ko na nga ako no kinurda ket ipulang kon datoy kandela tapno sumardingen ti panagkumpadreta kasta nga pagtrayan datoy pagkasalitaan ni pagayam ti yung Edmar padaanan niyo papagayam saan tayon nga roden nga agbaybayag rugyan tayon papagayam tapno malpasen sagudayan nga rod ti surat pagkasalitaan ni Edmar nga napoluan kumpadre. Dear Manong Nemi, awan nga tan ti kasisingadan nga gayem Manong Nemi no saan nga da kami keni Mario. Kabuta nagkaradwarang kami tila elementarya no mampaisang kam ngagpadpada iti barangay. Nagkaradwarang kampay iti high school, Manong Nemi. Ket ditoy syudad, ditoy kami nga may nakigasang kasat. Agpadpada kami Manong Nemi nga working student. No pay ad-adda nga nadisdiskarte ni Mario. Tada dagiti kundaway Manong Nemi nga agproblema ak. Ket papautangan nak. Utang kalimutan no dadto. Nadaman na ginugundaway no kaskasanulaeng no anya mati awang kayong kuha na itad kuman. No mampesaan na kumamata ka sa pulan. Manlaw ko idin Manong Nemi nga pimpintas tulay diti biyag dati gayem ko nga miti siyak. Nalalaing pa Manong Nemi di Descartena kan akademya. Nagkaradwarang kami ti college Manong Nemi ka nagpadpada kami nga nakastrek nagtrabaho iti may sa kumpanya. Kadgapot na nalalay iso na Manong. Nangat nga to ti posisyon ng emsyat. Takdakkel ti sweldo na yung emsyat. Agayam kami, ngamsaan kami nagpadpada ti pagyanan, nagsina kami ti pagkasaraan. Tsaka mo no apay. Di namot iyawis, ngumay laing nga nagkasera iti kasera na. Umayat mapanak laing nga nagkasera iti kasera na.
Idin to tajakmat mabaga nga umaylaing kanyak gabot awo met ti space ta bed space lang aron ti pagkasaraan. Hanggang manong nemi nagpadpada kami iti pa nagkursunada kadag iti pabay. Tipintas na pa'y manong nemi may sa bulan ti birthday mi. Nagsarunong nga petsa 7 ken 8. Umununaak manong. Iso nga no, celebraran mi ti birthday mi kini Mario iyad adda nga isuna iti pakaipatangan na tapno isut agpaala. Nagselebra kami ti may isang restaurant, urusan kiti may isang bar, aginom kami. Ni ani manong nemi tinamagpitik iti pusok. Naamamuklayang manong nemi ti may isang nga department store. Sales lady isuna. Irindo, taidi tayam amumat ni Mario ni Tess nga girlfriend na. May sada ito nga maestra, manong nemi. Maestra, iti may isang private school nga nakatupay ti position na manong nemi ta assistant from the owner. No pintas ti pagsasalitaan para kanyak ni ani ti kami pintasan. Ngam no salud-sud sa bali nga lalaki, ibagada na pinpindas kanon ni Tess. Pudnumet, tano pa nagar-arwat, makitang mabranded di kita arawatan ni Tess. Idinto ta ni ani manong nemi padak manong nemi nga datay kasla datay ibagbagay lang tinasken nga ibagay. Kaya nangasta nagsalita kami kini Mario. Kamusta? Mario? Shock? No problem. Nung kasano lang, madaanak to ni tibukod nga service car. Kotse? Haan? Takayat ni kotse. Nangaroon. Motorsiklo. Big bike. Hangan dal delikado motorsiklo. Nabimbinas at 4 wheels. Apay. Sikantod at dadangom unang madaan ti 4 wheels. Edmar ko naman. Edmar? No? Marigata nagsika. Napikang gata. Anak na kiltsweldo. Sa ni girlfriend mo, ni sweetheart mo. Maestra. Nangina ka ng sweldo ti maestra kahit no, dati private. Gagangay lang. Sika nga eh. Manulang ti sweldo met ni Ani. Aga sales lady. At then nagigundaway manong naming agde-date kami, agkukuyog kaming opat. Pair by pair manong naming. At nagigundaway, ngayon bes ko mga paggudwaan mi kini Mario, tigastusan mi. Ngayon siyaklatan. How mo to, kababain. Ori ito nga 1/4 na. Ngayon bes nga 1/2. Okay, friend. Nagasagasa na kimsika, siyaklatan ang tigastos. Laging nga manong nemi nagtulagan min nga maangay ti makungko na nga double wedding. When nagbabakasyon kami ti probinsya manong nemi. Tapos numalakaan kami kunami iti probinsya kami nga nagkasal. Sakad nila ang tiplete manong nemi ti upat. Nga aggapo iti partido ni Ani naganak yung kuwana. Kabsat na ken may nga angkel na. Erinto tadado manong nemi dagiti partido nga simurot nga di manon iti partido ni Tess. Iti mismo nga barangay manong nemi da Mario tinakaangayan ti reception. No pa iti ilimi tinakaangayan ti seremonya. Adung arod dagiti agbilbili manong nemi ti singed kanot panagkayami kini Mario. Tapati ti panagkasarmi kita. Naggadan pa. No may samot nga makunang iso ti grande unay ngam nagarbo at tao saan nga naawanan manon nemi nagiti sagana nga potahe ado pa di ada nagyawid. Gabota itimat syudad ti ayan ti trabaho mi ngagpadpada manon nemi iti syudad kami nga nagsubli nga dito'y kami nga nagnaid. Kat kabutad na nasawak manong nemi good for a family iti inalak nga pagkasaraan.
Kaya lang, Manong Nemi, medyo nalakalaeng. Ta iswala yung tikabaylan mi, iti asawa. Irin to, te medyo napintas. Hala nga medyo napintas. Di pagkasaraan Manong Nemi dates kay ni Mario. At daidin, motorsiklo Manong Nemi ni Mario. Kahit numapang ka magtrabaho, gabot ta madagas na, iti ayan ko, or orayag, tabno agkalubon kami. Pasensya kan, Mario. Abay. Ento na makabakirak tumati motorsiklok day. Gumatak tumaten. O, tigagangin to lang ang motor. No problem, my friend. Yan tangay, matagas kamit. Siyempre. Di ang kalubuntan. Supet na pletem. Okay? Oh, kahit kumasta ni misis mo. Nagsublim rin trabaho. Sino nga tat umuna nga makaputot ka data? Kahit naggandan tangay. May mesa nga bulan nga may pasngay dagiti putot na. Di nagsayaat. Kaya nagpeso Manong Nemi. Hindi ba damag kanyak ni Ani nga agdadagsenen? Tinawagak ni Mario Manong Nemi kat impadamag ko keng kuwana. Oh! Uray ni Tess. Kay magbaga na lang. Tawagan ka kumamat. Edmar. Nakauna ka lang. Ho? Nagpadpada? Yeah, naggandanda. Wala to naggagandanda mat kami nga nagkasara. Siyempre, gandan mat ngagsikog din iti asawa ta. Nagmayatan niya. Oo nga ro. Eh, di ba naglabas ti Aldaw ken bulan Manong Nemi. Madlaw ko nga talagang marigata na. Taidi, tasaan nga trabaho pa ni Ani, siyempre nagtalin na edan dito kasera. Kasi siya klayan tagsapsapol. Idin to, Manong Nemi, taoray no masikog kan saanin nga mapanagtrabaho ni Tess with salary lata, Manong Nemi. So napimpinas, tibiyag tigayim ko, himiti siya. At dapat tikitigundawin Manong Nemi nga marignak ti apal ko. Madlaw met ni Ani no naduma. Edmar, kapay, ano pampanunutem? Pampanunutek. Kasanong to nga tanong, agpasngay kan. Kahit nagpasngaya kundi, wan sa baling arabidig, hindi mang taripato, mang tagibi, mang patakkel, ti anak tang. Kahit siya, katultuloy kang trabaho. Di mat gumatot sweldo. Ininto ta, dumakdakkel mat ti paggastusan. Kasera, kuryente, danom. Di masapsapol mo nga pa-check up. And kasan panakaisagana, di masapsapol mo yung naganak ka. So sapo, saan mo man iti sweldo? Saan na tayo nga may bayan ni Apo Diyos? Tagunod ko na da. Adda kini Apo Diyos kamang punpuno niya man pagkurkurangan na masapulan. Agkamang talagang kuwana. Unang nga madai ti tao ti gawa. Nasa tawang gawa. Nasa Diyos ang awa. Ma'am, karagatak tumadlag tagsulit trabaho. No may pasngay ko ti anak ta. Sino nga ti gaywan ti anak ta? Nakas pagarikan. Ay, napimpinas ti biyag. Da Mario ng data. Amay nga kung kumparar mo ta, bagita, kaya kadakwada. Kaya nagpeso mo ti bagbaga. Nakat nga ito sweldo, nakat nga ito ti sweldo ni Mario ng Misyak, kabuta, ada nga rod posisyon na. Gagangilak lang empleyado. Ada motor na, siyak, awan. Hanga bali at agkalkalubon kayo, met. Saan ka na yun? Kaya dito ta ni Tess, ori saan nga sumrak ti eskwela, ag susweldo lang ta. Maternity leave with pay. Kaya dito no, nakaipas ngay. Siyempre, ag sublin to trabaho na. Nakil pa ti sweldo na. Napimpinas pagkasaraan da, nga data. Saan nga datat pampanunutin, Edmar? Gagangailangan nga ikaw kumparar ko ti bagi.
Kita, sana ta nga baybayan na, Diyos ko nakmat. Ano nga mabalinta? Silas lady aklayang itinamamunak. Idin to ta maestra ni Tess. Nakat nga to position. Dakdakal sa sweldo ni Mario ng tisika. Ay, hindi ito eh. Alawan, ang peso nga, masapul nga naskin nga apalam. Nga magbaling ko mga hordeta nga karit, tapos hindi ka sakit, adad nga agsalukag ka. Talagang agsalukag ka. Nudubyak to trabaho kita raminek. Agtrabaho tel daw. Agtrabaho pa'y trabi. May mesa nga bulan nga talaga manunay mi ti panagpasngay dagiti asawa mi kini Mario. Duwa nga aldaw manong. Imo na nga naipasngay ni Edmar Jr. Sa si Maruno manunay mi ti panakaipasngay ni Angelica nga anak na Mario kini Tess. May isang aldaw ti diferensya manong. Nagtitinulagan mi manong naming agadan to ti pabunyag. Anakan mi ni Angelica, anakan damat ni Junior. Digad kahit nga sawan malaksid nga gagayam kami, agkukumpadre, agkukumadre kampayin. Sa alangan nga gayam, manong naming ti awag mi kini Mario na tigat, kumpadre! Kumpadre! Kumusta kumpadre? Gusto lang kumpadre? Isu naman ang tadada nga naggastos manong name ti pabunyag. No ikumperam ti langa ti anak daken ti anak mi manong. No arwaten mo no anyaman di kiti masapsapol. Siyempre, madlaw mo nga damabalin ti pamilya ni Angelica. Piman ni Junior manong name. Langana pa ti kasla sana kompleto ti bulan na. Tasigonik ti doktor manong name nakapsot ka no ti barana. At posible manong name nga no saan nga malasatan baka no mapukaw mi ti anak mi. Diyos ko. Abigas to ti salunat ti nagbaling nga anak ta. Ani? Tsak mo't binabayan na. Kinargak mo't ininaw ko mo't. Saan ko mo't inababuso ti bagi? Kung natin doktor manong nemi, ada ka no kasta, nga inborn, nga ada idin sakit tubing, ada pa lang iti unig, ada pa lang iti unig ti matres. No may kasta manong nemi, naramid mi, tinang tagibi, hanang ipaahin no anyaman ti kasapulan. Gapo iti daytoy manong nemi awanen ti sabali pay nga maitulong ni ani no saan nga ti mga sikaso iti anak mi. Nagtakkel, ti pa nagproblema yung manong. At adigit kong daway, manong nami, gano kasta, nagkalubon kami kini Mario. Madlaw na. Partner, kumpadre, abi kasi napuyatan ka. Kapupuyat, kapapanunot, iti kasasaan mi, kumpadre. Abi, kumusta diyanak yo? Diyanak tayo. Kasi saan nga nasalunan? Ipagkita yung doktor. Gusto nga ti plano mi nga gastos latang. Kedua na. Alam nga hindi ka gastos. Napiyakan ka, Mario, tang. Awan ti problema mi ti asawam. Awan ti problema yun ti anak yo. Agsweldo kayo ngagpadpada. Siya nga mapampanunutan deta, no ada problema mit financially, agune ka lang kanya, kada kami. Nadoon na yung ti utang nyo. Mun utang ko na kayo. So, may magbilang mi ko mga utang. Tulong. Kaya na, sino ko matagtitinulong na saan nga, sikahin siya, datayo. Datayo, kukumpadre, sikamit kumpadre. Di mo na ipampanunutan deta, just relax. Enjoy your life. Kasano ko mag-enjoy akit kasi man sa sapo. Di mo unay dagdag sinindeta. Di mo unay just relax ko na kumat. Ohin manong name no kastang sumang petak. Kumusta nga dagos ti anak mi? Kumusta?
Kumusta tanak ta? Alagad normal mat iti panagdede na. Ngayon kagangin lang talaga nga. Ito nagsulduhak. Ipakita tayo, doktor. Kahit kasta nga rin tinapasamak manumne. Doktor, kumusta tanak mi? Kasapulan lahing maitid kang kuha natin gusto nga panakaagas na medication. So nala nga talagang magastusan kayo kada tinaskin nga i-take na nga medicine. Mairaman ni Sura nga paggastusan nyo. Binulan deta. Numano ti matumar na. Oray no saan kayo na mga rigatan. Kumusta mati trabaho, mister? Ada trabaho sa doktor ng lablabsak tag sa okit. Di pa yung manay nga para itinal daw ka sa pulan mi. Nagkaskasara kami, met. Di mat makaturong di asawa. Nagpatulong kay kadagit tayo kabakyan nyo. Kung nasaan, nayunam ti trabaho, no, kabailam, dito matlaang ti mamuspusan ket. Nga malwada ma, amangan si katag sakit, tel delikado. Oray kaskasano manon na yung tumultulong met ti asawa. Agawat tilabaan na kadagit at mabalin na karuba mi. Hirapin na madlat na nga iwanan siyempre ni June. Kuno saan ka noon nagpadalus, mapahan. Napialang mo't manong nemi nga makatulong ba si? Kahit nung kasta manong nemi nga madlaw ni Mario, naibusan man ng agas na anak ko tibunyag. Nakautang kami pa yung ganagit karkaruba. Sabi ko, may napumutang ganagit karkaruba. Wait lang. Sa karibo. Doon ay, sa mo bang panunutan noon niya man ti utang? Awan ti utang mo, kumpadre. Tulong ko na ito eh. Sikat dakay mo latan ti tumultulong. Ibas nga tumulong kami man. Sabi ko matumulong ka kada kami kat awan mat problema mi. Na sino tagkasapulan ti tulong, isot matulungan. Isot tulungan. Bakit no, adan tuman problema yung makatulong kam tuman. Ay, sa mo'y daw-dawat ang kaproblema kami. Sigawan. Depende to kasi nung tumatibay supapak mi kuhan nga kada kami, si Kangat. Give and take nga nun. Wala nga, take kamit lang at take, di kamit ag-give. Kaya natin tumat gundaw siguro ang ag-give kan tumaten. Nung kasapulan ka talaga aramidek. Diyan ka na yung kayo magbaga kang kaadmar, di ka una ang problema. Kitam tabagim, umres tabagim. Kinam kanya ko. Huwag nga ron. Gamot ha. Agra relaxak. Sana kag problema. Sasino kami na saan kag problema. Saan kag problema kami? Natap no saan kag tap no makapangan ka na. Imas ka maimas mo't maturog. Di ko na kang ganang just relax. Makarelaksak nga ron ka na problema. Kasi gamit. Iwagsak mo ti problema. Katawa am ti problema. Lasig kag katawa ka. Lapadasal nagkatawa. Oh. Agkatawa kami, nga talaga nga, na-feel mo di katawa, diyan nagsak mo. Nagkatawa ko mo, at problema. Ay, katin ti problema, just relax. Katawa ti problema ko rin si Kamot. Tawanan mo yung problema. Aging kama nung naming nga adanam amok. Nga ganiti club. Buno par, manong naming. Na minsan manon nemi na siya ito nang entertain kang kuha na dito yung kumpanya pagtrabaho. Kuhan manong, natulungan kisuna. Kama na king kabos. Ano trabaho? Nalaka lang kami trabaho eh. Pangrabiyak. Ano trabaho? Waiter laing timay sa ng bar. Tip trabaho ng retail daw. Dama. Bari sideline ko lang din dyan. Ngayon talaga narigat lata. Di ka lang sa pulit tinayon nyo. Oh, sige sir. Trabaho ko terabi. Da problema kay. Arot gastusin mi, kaskasara kampay lang sa adda sakit yan ako. Kasapurak ko mati extra job.
Kaya nga tangang ortek puyat, trabaho ka pa dito? Kaya? Kayanak. Sige. Into na rabi. Umay ka to. Kaya mamukan to kini boss. Sana ka sa pulan pa iti application letter kada interview. Anin. Basta report ka to rabi. Siya akong di makamukin ni boss sa makisarita. Aglaman nagdarwin. Sige, okay lang. Manong nemi naragsaga ka nang ipadamag kini ani ti amin. Sa kangatamarighatan. Yan tangi, jakmat unay makaturog, di ba? Siya kami lang mangdildilaw kanya. At ako mga trabahuan, tapno at hanga masayang tipuyat mo ko nam kanyak, di ba? E di, mapana ka agpuyatan. Agpuyat ak, agsweldo. Sigun kini Darwin, nakaskasano lang. Nag-adori kita nabumak ng agtip. Dakkel titip. Dakkel pa yung sweldo. Ano nga klase ng restaurant data? Resto bar. Pag-inuman, paganan. Baka damat na di GRO. Hamad ha? Dalang kasapulan siguro agad. Mabanda ka naman siguro ag request. Oh, apik sandahi ka. Rumbig ka di maragsakan ka ni. At least, manayon ang tingkam ko. Yung kasano na sikat agsakit. Saan nag-agsakit? Kamuta. Ipaharit na hapon Diyos ng agsakita. Masakit lang ang rutin ti anak ta. Katapos siya pitagsakit. Kasano tulangin ti biyag ta? Hindi maamuan ni Mario ti amin manunemi. Pare, kumpadre. Ti sweldom plus dadya masweldom iti extra job mo. Baka kayam doon ti mang sapaw iti sweldo. Hanggang aramidin ti mang sapaw, padre. Kumpadre, ti pampanunutak na yun. Ti masapsapulag tapno adda umanay. Ngayon no salang latang umanay, siyempre, adda kamat nga mangtulong kaniyak. Kada kami, kumpadre. Kawa na. Pagindi nga saan? Ewan ti problema. Parang yung laksak. Kinapudno na, kumpadre. Kaya ba't na medyo adda basit mag-igaman. Ako mat problema. Kanites, kabata. No just sweldo na laengan. Umanay pa kada kami. Pagkatapos ti sweldo. Medyo sobra-sobra. So, ang problema no financially. Guni kalakan niya. Dapat din na gundaway nga kahit kumamit ti mangraman ito sa bali sika. Kumpadre, pudo ka nitang kuking ka? Oh, gagangay dahil ti lalaki. Nagwapo ta kumpadre pagkatapos with this big motor. Sport motor. Oh? Di na kagwapo ta. Adama digong dawin nga saan kang mailubon nga iyawin, di ba? Sinot mangilubon mo no kalubong ko. Adulat tama digit mayat nga lumubon nga chicks padre. Mario, advice ko lang kumadre. Sabo ko mga saksaktan ni kumadre. Na? Sabo ko mga isuksukat. Saan ko susuktan ni kumadre? Paspasukotak lang. Ano pala sa pulam kinites? Ha? Ada ka di magkurkurangan na? Awan. Yung magagang lang ka sa pulang mata, ramanan sa bali. Kasi ka, di mo talaga gayan? No. Gabo tawan kwarta. Una da kwarta, padre. Kompadre, sang kunto karamidin deta. Oh. Nasi ka, ngayon siya ngay. Please, kumpadre. Oh, abis ka nagpagpakaasi. Gabot na kumpadre ka. Gabot na gayim ka. Diyak kayat nga mayawawan ka. Diyak kayat nga maisungsong ka. Diyak kayat nga dadakas sa mapasamakin ka. Diyak kayat nga da kay tumatag problema kini kumadre. Bayam latang, da kami latang dag problema financially. Gabot da sakit ti anak mi.
Sa mon nga raman pa yung problema ti pamilya, tapno anta ka, nga nakasagana nga, tumulong ka na kami. May kung maisuro na kumpadre no kisot kayat ko. Alaman, pakaragsakak, kumpadre. Advice ko lang ha, amumutin madre, ti pampanunutam kad nakilabasol kina po Diyos. Mapnag nga, tadakin ka. Awanit sa pulampay kini kumpadre Tess. Sila da sakit pa nagkurso na adam kini kumpadre. Ala? Glo. Kita mo kat masabsabidungan di panunot mo. Abi kas lisot isak sakit mo. Kat sa anak nga sakit. Isak sakit ka. Yapi nga ipag kakaasamit ni kumadre ko na nusakta. Kakaasit ti pamilya. Sikat kayat ko nga iyadayo ti sulisog. Sikat kayat ko nga iyadayo ti basol. Sige ka rin. Santan nga diniskutir. Damagan no, agapat ang kumpadre. Manong nemi agan enjoyak iti trabaho kas waiter iti may isang restaurant. Napintas, di pa nang entertain ko siyempre kada kiti customer, babae man wala lalaki. Mostly, family. Wano na di kita sweetheart. O sangit adan sabi di kita kakamalala. Nga pa nag-dinner, wano sangit uminom. At dapat di kita matruna, kadwa dari kita teenager. No kasta nga magustuhan damat iti panang entertain mi kadakwada kat syempre damat iti tip. No kasta nga agbibingay kami. Oh. Edmar. Oh, Edward. Dali di pa nakabagim. Kasi ag-deli ka. Ag-sweldo ka nga deli. Kaya minto no kinsenas kin katapusan. At dato pa sweldong. Kasi regular nga sweldong dito eh. Sa bali di kiti tip. Dakil ti may tulong na kanya dito eh. Siyempre sa anak unay nga problema ti may gatang ti angas ti anak ko. Nakurang ti turog mo. Ha? Ora jak magtrabaho no ka dito kat jak mat oray makaturog nga dagos. So nga talaga ti kundaway nga uminumak tap no makaturog ka. Dadado mamanong name libre pa yan ti inom. Kabutad talaga tayo arak manong name nga sanda nga maibus, sanda mat nga iyawid. Para kada kami isupen no kan manong name tinayon ti pagbibingayan. Huwain manong name adan makabulan ko nga adda iti bar. Tsak met maliwayan, tsak met mapaybaan ti trabaho iti aldaw. Hindi dati may isang arabi manong name aday masadig kanya. Kumadre. Mario, compadre. Abindas gayon dito ayam mo Si Kawet. Di mali magbaga. Diyan kayo magbaga. Okay ko anak man. Nagsasalita ta. Ito yung opisina. Hindi mo man layawis yung umayak kumamit. Kaya, bago manaskin pa yung iyawis ko. No, kaya't mo gimmick iti rabi. Sino kadwam? Si siya. Ilanak man ti partner ko. Awan siya raw dita. Si Kamay tapi ka sa pulang GRO pa lang naglapsat ni baka mo. Ni manin bakit ko? Ni manin kumadrem ti adda panunot mo. Ang balay binagusto ko muna sakbiri muarak. Pinaturog ko muna. Binagusto ko muna. Tinaimas din turog na. Yan na nabubutan nga rin muarak ko na. Kaya indurdurong ko dyan motorsiklo. Ngayon ruharas ako pinagandar ti medyo adayo tapos saan nga makaring. Awan di may baga ka partner mo. Ngayon kayat mo. Ibaga kinibos. No, ada mabaling nga alain na nga itad kang ka. Kasi makita mo na Hamad nga GRO, di partner di kita. Agayan ayat, agkamalala, ada pa'y bakla kin lalaki, matrona kin macho dancer.
Gabot may mesa manon name iti kumpadrek. At adigidi gundawin ng panag iti table na nga tulungak ng minum. Partner, kumpadre, tugaw kan. Hanggang mabait itong trabaho. Dirang man kami ni kandi partner ko. O may katultulungan ng minum. Baka no, hanggang makapag-drive. Siyak tupay. Kayang-kaya. Sa anak ba't ng minum ka, dito nalabalabas ng kayak. So nga rin may katultulungan. Ano oras na rekapyo? 2:00. Di ka marigatan? Mano lang titurog mo? No, ada 2 oras na turog ko, no, okay na. Agbay-bay taminak mit. Staya. Masyanak ang kakumpadre, Admar. Agamar ka rin natin kasi. Ano ka mga tahang ka, trabaho to yung tanuan niya man ti pagkurkurangan nyo, tad kulaan yan. Sige, tawat na. Sige. Okay. May umayak tumanin. At danton pareha. Ano nga pareha? Hindi mang chisak to. No ko na mga dikit umamay dito kit no sa andaman nga pod nung agayon ayat. Baka dikit illicit apirda. Di ba nga lak tumatin ti chicks ko. Tayik ko dito eh. Nagbabad kam no minom. Biyang tumet manong nemi biyang kun tumet ti mamagbaga iti kumpadre. Ngem, saan nga na magbagaan manong nemi ti kumpadre? Gamot ti na minsan nga aldaw. Wala na minsan nga rabi dimteng isuna nga dakaduana. Siyak ti masidag kadakwada tapos siyak iti mang serve kadakwada. Kumadre, meet Jenny. Kapay na no, kasin mo. Kasin sinukit. Gab-gabo may laing karuran mi. But kahit nakanot uminom, di may kam dito yan. Hi. Hi, Jenny. Siyak mo ni Edmar. Agkumpantray kami ni Mario. Sige, anong order niyo? Beer? Red wine? Hard wine? Beer ni Jenny, manong name. Idin to hard ni Mario. Inyarasas ko. Di mo unay kumpan. Di pa nag-drive mo. At nakadinadamag mo nga na disgrasya. Amo ka di matlanin kumadre nga rumbar ka. Si Kamat. Namin na baga kang kaliblibasa kisuna. Kaya no makapuot nga eh. No makapuot, di makapuot. Ang kumatitugtugot sa cellphone ko, tawagan na, agreement lang yung dabay na. Kaya no, sumangpit ka, saan nakasalangadan? Ano ka mati problema mo ka na kami eh. Abi dapat pag problema am. Hamon nga problema, no anyaman ti problema, may asawak, kumpadre. Tiket problema, ti pamilya, ti panunutom latan. Siya kami, ano pakibiyam na damon problema mi? Si Kamat. Kahit no ada problema mi, tumultulong ka kada kami. Kahit siyempre no ada problema ya, tumulong akmat kada kayo. Ngamahon ti problema mi. Kaya ka sa bulin, tulong mo. Sige, kumpadre, sorry ah. Sobra kamat nga na, pakibiyangan pa iti relasyon mi kinites. Takunak manin, at sakit pa nagkurso na adam kinikumpadre. Ay, paunay ka batin, kumpadre. Ikatamdayta nga pa naghimon mo. Manong nemi, jak kumakayat ti makibiyang namdya ka mo. Pakabasula ka di. Tinawagak manong nemi ti may isang arabi nga addamanin ditoy ni Mario. Nabayag manong nemi, ngagriring. Una na imas ka turog na. Pakabasulak sama dito nga ramidan. Ngayon disong batan na manong nemi, hello. Kumadre. Sindi ito eh. Di kumpadre mga Mario. Ay, kumpadre. Nakatawag ka man. Ito kasi ito yung oras. Apay. Nakaring ka rin niya tayo ni
Angelica, ngay mas turog na ng dati kaabay ko tawan. Awan man ti asawak. Imbati namat man ti cellphone na. Dikat saan ko matawagan. Diyak madagdag nga agawid. Agawid tumanan ti kay kayat na. Abay nga di mo padasin nga kasalita nga sanan nga raramiden. Aman kumpatri magbakakmat. Ngayon libasan na ka talaga. At day sunod ito eh. Ito pagtrabaho yan resto bar? Sino kadwa na? Itakit awan. Nga madan sa duwa nga gundaway nga ada kadwa na nga babae. Ay, ni Mario talaga. Sabagay, kumpadre, sa kumit kiding nga, anak mit kiding nga mas daaw. Kaaduan na. Nga tikas kang kuha na talaga nga maraming na nag-chicks. Nga di naman na panunutin nga masaktan. Masaktan ang asawa na. Magbagak mo ito na. Nga nadaduma, kagura na kamang bagbagagin kuha na kumadre. Kumadre, hamon tulay bagbagan nga tinawagan ka. Ang mga no, sakti kagura na. Yung badasin man ang ako idulin mo tatulbek ng motor na. Ha? Kito na awan talis ito nga paglugaran na. Alaem no ka si tulbek na. Samo idulin. Kasanon no, kumyot. Agad sa bali ka saritaan na yan. Alaman, kumadre, padasik tuman. Kumadre, hamon ito ibagbagan ang timawag hak. Sige. Awan ito magtanagam. Dakam tulad tagin kong padre mga Mario tagsalita. Diyak kaya takas ito nga naramidan na. Ang mga numapunuan at panawan miso na. Kat nga sa nga sumangpatak met manunay dito'y balay. Siyempre, makariing ti asawak. Kumusta kan? Ay, mas turog ko. Ni June, basta lakit makapagtumahal. Tilama din o, awan ti tumarinan. Awanan ti maintenance na mga na tayo, na magtadpig sa ti barana. Karagatakmat lang, nga da irapin ko. Nga maun ti pagtanagam, at mahal saan ko may bayan suna. Saan ko madamay bayan ti pagkik. Katsika, kamusta ka? Okay. Nakaawid akon. Maturog akon nga dakos. Saan kan uminom? Tap na makaturog ka. At damatan basit inom ko. Saan ta na gusto ang tinik nata? Kaya naman pang may imas pa ititurog dita, di ba? Yung sa mga kidawanan ti mamin doa. Si Kaman. Ano madiferensya na ti maminsan lang kin mamindua. Gusto nan ti maminsan. Hagbanog kalaing na orayan pa ti mamindua, di ba? So nga, ani, sabi ko mata, saan na ito bakal ti problema ta? Si problema ta lang iti anak ta. Kaya okay man ti suna. Kaya mamum, kaslag dumting nga tag problema ti kiti kumpadre kan kumadre ta. Tapay. Baka numayaw ni Mario. Saan kumat nga rin mabaling nga, saan nga ibaga kini kumadrites? Wala ka pinagipulong ka. Baka basulak ka din. Inaramit ko tayo sa dyan, tapno amo ni test, teramidan na. Insurok pa yan, ngay lumang na ditulbag ni motor na. Kadagiti si Marcelino nga rabii manunemi saan ko nga nauray ni Mario. Tinawagak manunemi ni Kumadre Tess. Hello, Kumadre. Kumadre. Diyak manong nga rabii nga saan ko makita ni Mario toy. Tinungpal ko di bilin mo. Amom, apaman nga.
Isa rin natin motor na. Dawate ka na ako siya tulbag. Dinaited, pilitek. Endo na dawatin na, nadapapanan na, diya kaya. Kasta una ati pa nagsapsapol na no kasta nga makaring kahit na tumayita. Agor ka kumpadre ka na eh. Niko sa dito eh. Ni kumpadre manito ka sa sarita. Abay. Nadlaw na. Kumpadre, admar ko na kumaha. Di mo pagpakita, nervyos mo kumpadre. Sige kumpadre, bye. Manong nemi sinarunungak na tinawagan ni Mario. Kumpadre, katawag ka man. Nalimit kayo gawin nga tintinawag ti asawa ka. Ha? Hustong sakit na atap ko, kumpadre. Kahit mo sa amin nakalungan ni kumpadre. Mario, ada yun talaga mapasamak. Ang tintinawag ka gayam. Kata, kumpadre kam gayam. Kada kami nga rin ni Ani. Hanggang mo't nagtintinawag Kahit mo nga rin nagtintinawag kami kini Ani. Kahit mo nga ron, nga nung kastang anda ka ni Tabar, kahit mapaanak kita kasera yo, kahit mapagkukat kaduan na kita ginam. Mario, noan yaman ti adati panunot mo, ada yung mapasamak na tapa, kumpadre, padre tarupam. Sa mo nga pakibibiyangan pati bek mi, wala na mapaspasamak. Kasta kagayam, kumpadre. Awan tayo mo kabasol ko, kumpadre. Kasalsalita, matawtawagan ti asawak. Diyak matawtawagan ni Ania. No, apa yung natawagan kahit kung lang saan ka kung mga mayawan. Ano ka magbibiyang mo kaniyak? Igas-gastusan? Igas-gastusan, nak? Kumpadre, saan kumakasta? Sige. Nakadudot sa baling ang parang mapanak. Kapag amin nga mapanak dita. Kataw-tawagam ni bakit ko tap nagipulong ka. Kasi ano ko mga namuan na nga the genity biyag ko. No saan nga si ka. Kumpadre, hanggang magayam nga gayam. Apay ko nam tigasta. Wala nga gipulong ka kayo bakit ko. No gayam na kumaan na niya man makikita, makakagipulpulong. Isa kasakit mo ni Tess, di mo kayo na masaktan, di mo kayo naliputan, di mo kayo na maliputan. Awan ti sa mali nga saksakit mo sa hanggang si kagayam. Kumpadre, diya kaya't nga problema ti relasyon nyo kini kumpadre. Bayam latangan na kami ndag problema ti asawak, gabuta masakit ti anak mi. Kasta ti kayat ko. Awan ti sa baling anda ti panunot nga aramidek. Madita anda ti panunot mo, kumpadre. Sige. Sige, hindi na kumagkagura, kumpadre. Tao mo tinas ka na pangguram kaniya. Nung makabasulak man ti panagipulong ko. Sorry, Sige. Sige nga rin, bye. Manong nemi nabahigan saan kam nga naging inuni. Taori pagunyak no anda kami iti opisina, manong nemi sa anak madasuksong bata. Nga ta kumanda kiti gundawi manong nemi ibaga kam lumubunak sa bali matilublubon. Sikan tumat kami. Kinuna ni Ani iti minsan manong nga panagsalita mi. Isa ka ditayan ti problema. Ti panakibiyan mo, so ti nagrugyan ti amin. Saan ka din nga ti aggayem, agkukumadre ka, at pakibiyangan ti tunggal may sa kanakuana? Makita ka matit aramin ti kumpadre. Siyempre, magbaga. Kat gabotasan nga mabagbagan, imbaga kini kumadre, tapno adday so na nga mangtingkar. Iti asawa na.
Anyan tut ko na ni kumadre, numamuan na, nga kasjagayam ti araramiden ti asawa na nga, amok, nga jak api nga jak ipulong kang kuha na. Wala nga dyan ba nagipulong mo, dinak kalabasol mo kini Mario. Alala, no saan da kayo ti mabiyangan, di saan? Himiti may sa nga rabi, manong nemi dimteng ni Mario. Ada talo akakadwa na manong nemi. Puro lalaki. Nagiinom da manong nemi, nagadot order da pulutan ken ara. Diyak kumakayat manong nemi nga pagkibiyangan manen ti kumpadrek ngayam talaga nga aslama dit konsensya no diyak pagkibiyangan. Kumpadre. Oh, kumpadre. Ada problema? Munti magdana nga mo rin kasi ano kaado ti bill mi, mabayadan mi. Gagayam ko na kito eh. Di kita ito susto kagayam. Kahit ko lang kumpadre nga palagi nakamotor ka. Di mo unay. Padre. Slawan nakim ko. Hananas ka na ba yung magbagaan nak? Dadanakim ko. Kahit ka po manong name ita ado dagiti customer nga dadtuma. Saan ko nga binayagan ida? Tasama ta siya nagsiserve kadakuan. Napuutak lahingin manong name nga awanan di kiti kakaduana. Ni Darwin ko na na. Nabartegan di kumpadre, pinanawan dalatan. Anya? Kaya ka pinanawan ta? Dagito ti pudno, gagayim ko na na. No gagayim na kumalagi di, apinas ka na panawan da iso na. Sa din siya, dyan eh. Ntukkalan si Pit na tilamisaan. O rin nagbayad ng tlaing. Before ang intukkal na si Pit na kita pinagbayad mo yung muna. Nagadul kastos na, padre. Basta. Sumit kayat na. Adumati kwarta na. Nabala kita ayan naman na may kasgayam riniing ko isuna. Kumpadre, kumpad, closing time na. Hamad mabalim kumpad nga, baybayan na kalutad to, kat panawan na ka. Kumpad, kumpadre, amay, ano problema? Kumpad, naman na kagawa kon? Pinanawan na kan, kumpad. Ano? Nagloko na. Kumpad, yan tangi, agsara kami, agawid akmantan, agkuyuktan. Mada natin putulbek mo ta siya drive. Sapo kang kumpadre, parang ipakarup mo kanyak. Hamon nga kaya-kaya. Nagdala mo usak labasit. Mangasim. Ano? Nagdala mo usak. Mamanag labasit itis comfort room. Matulit ka kubat. Ay, kaya. Atibayin ka ka. Taging ganun siya. Ana, kaya. Kunak man. Sige, ba't? Apay, yan. Nabordagat lang. Nagdala mo usak lang. Mayatin. No, kayo mo kubat. Agkape ka. Kape. Baka nanginak kape yun tayo. Ilibrik mata na akong bad. Basta, agkuyog tan nga gawid. Subit na pagplete. Sige, tabla ang mga tikape. Hindi blaak manong hindi aga po ti CR manong name. Sige, kape-kape. Sige nga ron. Hanag ka kape. Ang mga nadyak doon makaturog ng kape Pinanawan naklatan na kita, jablo. Siyak pa tinagbaybayad, libre amin. Kaya, dagay dyan, putnong agayam, kung naman kanya. Saan da ka nga binabayaan? Ita, sinot putnong agayam mo, sinot kumpadrem. Hanggang mga nga balas na baybayaan dito eh. Kaya dumad nga minti utang mo kanyak, di ba? Utang ko ayaw, tulong. Sika, nagkunan ako nga saan ko nga utang. Utang ka tatulong. Sola iso, di ba? Itirong mo na kami manong name kumpad. Tulbek siya tag-drive. Bay ko mga siya tag-drive.
Napuutam ka din nga pinalubusan ka nga drive. Awang pwede sa bala nga taka-drive ka na ito paborito nga motor na sa nga siyak lang. Wala nga sa mo kaya. Papilit mo nga sa nga kaya. Sige, plastara ko. Ito helmet ko. Bagman tawan, timakaw ka na ito helmet. Ako nagtatakaw dito eh. Yan na. Pero ka, awan sa baling helmet mo? Sabi ko, mayalang ka ti helmet. Kaya daw mati ka lublubong ko. Lumubong ka sa nga naka-helmet ah. Kumpadre, siya akong tag-drive. Ayun, siya. Tapay, gumalaglaw, sumakay ka, tintan. Ako unay patpatraya. Ay, sa gumana ta akong nga gawin. Tan! Uy, sige. Ano man yung bagbagaak manong namin. Hindi mo una kumpan. Dagat problema mo. Di adad na disgrasya ta doon. Biyangan na. Basta sakti pa ka mo. Kumpat ka lang ganyak. Manong namin tsak pagarupen nga karay di nga rabi. Wano parbangon. Mabasamak ti pa nakadisgrasya mi kini kumpadre. Hoen manong namin. Manulaing nga kanto makadanon kaminton. Idi pangidagasan na kanya. Idi manong nemi tabigla nga nagkurba isuna. Kad naagaw na ti lane, manong nemi ti bangir nga lane, nga pag-isumat nga dadakkel nga truck. Napuutak manong nemi ti panakaitayok ko. Ngayon saan ko nga napuutan no kasanon ti panagdisok. Nga di addan puot ko manong nemi adda akon niti ospital. Ani, nagkamantigay niya po Diyos. Tas ibibiyag ka. Napasabat. Disgrasya kayo. Nagkumpadre. Naibagadalayan kanyak. Iti tagsapsapulak. Di ka man lamaurayin. Diyak ba't matawagan sa cellphone mo? Nasarakan da nga nawara-wara. So nga di ka matawagan. Tawag ka na gini kakadwa mitibara. Aldawon hindi makatawag ak nga. Nagkuyog kayo, nagkumpadre. Gabutan na Bartek. Ni Mario. Insublat ko nga tinawagan siyempre ni Tess. Isublat pa nakaamo ni Tess nga na-disgrasya kay Gayam. Tapos so pala pa nakaamo na. Awan tinangin tawag kay ni Tess. Simbang ba't kanumat ni Mario sa diyay? Hana, saan nga na ni Mario? Hawang ano ba't ibaga na nga nasikit. Kada niya apay nga tsak mo ko dito kan nigan ka sakak. Iso tinapakaruhan. Sida mo no kasano no anak tinakaitaltalan na tigurong mo. Ibaga ta sa angat ti ulom tinapakaruan ket awan helmet mo. Naihawid mo tlayang ni Mario sige motorsiklo na. Awan ka naman ti motorsiklo na kasi magpahit. Sa salud-suden na, ada ka no iti talyer. Ada ka no lang basit nga perdina. Nim saan ka no ba't nga imbaga ni Mario nga? Na-aksidente kayo. Ngayon sigon ti misdesyon ni kiti pulis. Akas imbaga ita ni sarhento. Ita imay dito kit ururay na ti managsublit puot mo. Nga nasarakan na ka ti medyo adayo. Ganito ta
Awa maten ti motor. Awa maten ti kaduam. Ngam di driver, jet truck nga dinong pariyo. Isot nangibaga kadagiti pulis. Nga motor tinang dungpar kadakwada. Nga naitayok, tinailubon. Nga dyan nag-drive kading karigatan na. Ti imadayo. Nga nangyadayo ti motor na. Nga amo na kading iso ni Mario. Kaputi panangilawlawag dang kasi yung klase nga motor. Kan panangibaga ni Tess nga awan ni Mario kada di nga rabi tanamuan na nga daman ni intibara nga magtrabaho. Kaya magami ha. Nga ni Mario tinag motor. Nga isot tinag aking ko ti motor. Ngawan sa baling agsumbat itikas na nga disgrasya na sa angisuna. Diyos ko, Edmar, pangalan ta tigastusan ta. Pagbayad tayo ti ospital. Hindi na ito nga ba nakadisgrasya? Dumteng ti pulis manong naming nga ng interviewan niya. Imbaga kang kuha na manong. Ananawaik ti gayim ko ti kumpandarek. Imbaga kang siyakla ko man drive. Ngam tinakinayat. Inibiglatan ginulpe na tinagkurba. Tilangin na putak kadedya panagkurba na katni. Naagaw na ti lane ti truck. Kada, inanugot ko manong nemi. Nga ni Mario, tinangtong para, iti masabat na, nga lukan. Bagak manong nemi nga tinaodi nga naputak kiti panakay tayo ko. Nadya ko na mo pahay no kasanot pa ng diso. Bagak ti polis manong nemi. Nga siyempre, nga wanti sa baling agsungbat, iti aksidente no saan nga ni Mario. Dagan ka, Edmar, no di pa nagreklamo, no mampesikatin lubon na, ngam siyempre, basol, dagmamaneho. Kamu kadino sa dino, ayan ita ni Mario? Tsaka mo, sir. Tadak mo dito sa ospital. Napanggamit ka, sir, dang. Ako mati may bagat asawa na. Napanggambay ito yung opisina yo. Kaya saan ka nang report iso na. Kit, kumusta nga rin, sir, ti? Aking kukuha ni driver ti Lugan. Adamot susungbatan na. Numan pa'y adamot kalintagan na. Nga saan nga agsungbatan niya mga damage. Gabot tayo sungar tinadungpar. Iso kumapay iti agsak lang. Awan ti maraming ko. Sir, baga akong decide ko. Dito yung daking ko katilogan. Sir, kumusta ka? Edmar tinagan ko, sir. Siyak daking ko katilogan. Ngam sanga siyak tinag-drive. Ngam sigun iti driver ko. Awat sa baling aking basol no sanga na kayo. Uwan na nugutek. Gabatam, imagaw kami iti lane. Kan na kami ti dimong bang, sir. Kahit kumusta man ti kasasahad mo. Manong name ni Ani tinagsumpat. Sir, saan ko pa na ibaga na ito iti asawak? Natapno saan nga maipagtaran ti entero nga magiti asawak. Masapol nga magupid ti aking kanawan, aking katigid kung akubang asaka na. Hanya?
Saan nga rin binatani? Tsaka hindi mo po ko tisakak. Kasano ka rin tibiyag na rin, Jack makapagtrabaho. Saan nga mabalin? Ngayon suti ko na, doktor. Amom, Edmar, suti ko na ni Sargento nga dakam ko matirumbing agreklamo. Uno, awan tirumbing nga sumusungbatan mi. Awan ti dahil tilugan mi kapata dakil nga truck. Nagdagdati bumper na, siyempre. Dinong parte motorsiklo. O rin ng big bike, ang adalat na damage mo di motorsiklo. Ang mga mahal ko na. Kana damage mo. Awang ko matinas ka na sungsungbatan mi. Ang tapno sa akin ko matintog ti kaso. Sa akin nga scanbay. Ngay pilat ti kaso. Kaya nakas pagarigan ta, kahit mo ang sungbat na jay nang iturong tilugan, mabaling sa idarawam tayo. Ang agsumbat ka na kiti amin ang gastos mo. Sa ate pa'y paibalo di suna. Kasta ka di, sir? Damagam na takin sarhento. Siyempre, sot nag-drive, sot aking baso. Sot nagsumbat ti amin. Mabaling pa yung agdawat iti danyos taging ko katilugan nga tinungpar na. Kansi ka. Sir, pagbali ng tilangan nga siyak ti nag-drive. Hanya? Tapos lang mailiklik ti kumpadrek tayo niya man ang kaso. Oh, sikapayin ti mga ako iti basol ti kumpadrem. Ngayon kumain ti madanyos. Doon na hindi naitultulong na kanya. So nga, numabalin. Isa kon tibaluden nyo. Isa mo nga mabalin. Kasi kadibik-tiba. Ngayon so dahil tayo pagpakasik, sir. Da kayo malanag ko na nga tapos sa aning umatigtog ti amin. Oh, sige. No kaya't mo iliklik siya kumpadrem. Ito ang yaman na pakakaswad na. Sa klaro dito baka mo magbayad naman ng gastos mo ito eh. Tamnawan ti problema. Sir, da kayo pa yan tag gastos. Kabutawan sama tinamnamayan nyo nga pangalan nyo ti gastusin nyo. Sigun ti pa nakisarita kini misis mo. Umaning nga tama din sa gasot na ribo pesos. No daman pagkurkurangan na. Da kayo ng tagrimedyo. E magpata magdadak ti gasta. Ikaman kami, sir. Ikaman kami. Manong Nemi. Cheque nga inted na iti asawa. Sarento. Ayawan nga rin ti problema. Kaputa siya kamot ti bagadang ng akon di. Sa aming nga naskin pa yung awanted ang tigigya kumpadrem. Awan ti kaso. Tanawat mo matendeta. Sige, sir. Kaman kami. Hindi makapanahon dan manong Nemi. Nasa lusod mo ka dito, doktor. Numanod magastos. Di pa nakaputit sa ka. Amat ka din nga nakil. Yung tigastos no, may kanintilandok, dakilunay. Santa pa lang panarotin neta. Sobra-sobra tinted na nga sangag sa taribo, di ba? Kumusta dyan, akta? Aywanan ni auntie. Yan ang kunching. At dabay pang paagas na kinkwanan ako sa kasunulan. Namsahan nga nito ay nurumuharag to nito ospital. Kaya't ko. Agawit tanton sa di probinsya mi. Kaya ko tagyan sa diyay. Taado tigiti mang batang tumulong kaniya kakapsat ko. Tabarbareng no.
iti probinsya, sumasaya at tunti kasasad ti anak ta. Buwanaw ta ditoy. Aday wantan da kumpadrem kini kumadreta. Yan tangay. Saan naman ta kasapulit tayo nyaman nga. Ako mati may tulong ta kadakwada. Wala nga may bustinated nga sa nga 1,000 pesos. Kasi nung tupeti biyak tayo, no saan ka makamagtrabaho, makamuna po Diyos. Sa di probinsya, adun to't makaiwanan tanak ta. Di siya tumatin na trabaho. Sabi ko matagtultuloy, iti kinapudnom kanya kani. Di na kumabaybayan. Itatamay sakon nga inutil. Manong nemi awan pulos ti komunikasyon mi kini kompadre ka Mario. Ngem, ada komunikasyon mi kani Tess ako madre. Nabaga ken kuha na manong nemi ti napasama. Asyak tinangako ni Titbasol kuma ni Mario. Kanti magak manong nemi gagawid kami sa di probinsya. Manong nemi, mamano ka naman nga gawin ni Mario. Amo na siguro manong nemi nga talagang hindi nga sapsapulin na kiti pulis. Yung siguro, gabot ay nakukod, basol na manong nemi, hanan to nga nasken pay nga. Hanto nga nasken pay manong nemi nga limangan na kiti pulis. Nalpas mi nga ro din manong namin di obligasyon mi ti kasera, napayadan min, aglaman ti hospital bill, awanin ti may sakak manong nami, nagupa din. May masanti sakak. At atibahin na manong nami ti asawak, ken babayan ti may sakak sa rukun. Nga da kami ni terminal ti bus nga gawit sa di probinsya. Implas na rin nagtugaw, sana inalan, ti anak mi manong nami inubpa, kabasan nga, impaubana iti sa bahay. Agtartarayan manong namin ti miyabas, hindi ta agring ti cellphone ti asawa. Sino tumatawag? Ni Kumadre Tess. Hello, Kumadre? Ada kami ni dalan ni Kumadre nga gawid sa ti probinsya. Uwan, Kumadre. Gamang kami, Kumadre. Sige. Barbareng napimintas na ti biyag mi. Sadyay. Ta napimintas doon ti malangam ti anak mi nga presko nga angin. Kasi kung ti doktor depende ti ay aglawlaw. Kaya na doon ti kita mga sikaso ken kuana. Mga iwan ken kuana. Kaya maring numakasarak to trabaho sa jay. Ni kumpadre makit diyan may laman sasakan at awan, makapagnaman nga doon sa rakod na Iti probinsya, doon siguro mahirapin na trabaho sa jay. O rekas kasano na lang kumadre nga nagbiyak kami. Tinasken ka. Si bibiyag ti asawak. Tilang may sasakan at napukaw na. Ikadaan dami dito probinsya, manong namin siyempre, ado na kita ng tulong ka na kami. Tas si bibiyag magpailangan na kita naganak ka niya. Ken kas namat na nagita aglawlaw. Iti karoba mi nga almost kakabagyan mi kakabsat ko kasinsin ko. Nakastrek ka sa servidura manong namin iti asawak iti may sa karinterya iti sentro ti ilim. Hinahanang mo ti mga aywan manong namin iti anak ko, ti anak mi. Ano man sumuro manong namin iti marigatan ti panagangis na nga madamit lata dagos nga ipatumar mi ken kuan. Kada dali gidigondaw yung manong nemi nga mapami pabatok iti baybay no kasta nga sampay nga lumnek wala sampay nga nagtaod hampay nga limgak tinit. So man advice na manong nemi nga sukan no ti makaited iti panakalaing iti sakit tinakapsot
nga pangsyon iti barana. Idin ta siyak manong nemi tultulungak ni tatang. Napay napigsapay lang ni tatang manong nemi agtaragan din ngwen. At least makatulong ak. Kabailak ti bapan mangruot manong nemi kanen ti kalding uno kanen ti baka. Kabailak manong nemi iti agtukit karikit ti maimula nga nateng agmula ti kamuting. Tumawtawag mit lata manong nemi ni Tess. Basta na siya titawagan na. Kumadre, kumusta kayo din? Bakit at least nasa isang labas si dito biyag mi hata ado ka mga mang agtitinulong, ado dagiti mang tulong ka na kami. Di takit daktakay man laing ni kumpadre ti tumultulong ka na kami. Kumusta man ni kumpadre? Tsaka mo ta at dagiti kong tawing agbangungot. Kakaasya ka mangriringno ka. Abay mamagbangungot. Tsaka mo. Amo na ka di kumpadre nga napuka ko di may sasakak. Tsaka man, amo na. Di yun ay baga? Sa amin pulos na ka sa salita man ipo di diya. Tsaka man natagtakamat. Tila na ibaga, nga sikan tinangako, iti basol na. Kumadre, nagsalita kami kini kumadre. Binulon na ka mga ipatulog dita. Through remittance store. Napialangan na may tulong mi. Taapi mo't nga ramidem. Ketuan. Napisamid lahat at sweldo ti asawa. Sapid na smith sweldo. Ako man tagmalig ang problema mi. Basit may tulong mi di supay. No makapitulod kami ti 1,000, 2,000, no 3,000 ti binulan di so nga nayunan nyo. Magyaman kami kumadre. Tinatawagan ka din ni kumpadrem? Diyan ka mo di cellphone number nan gabot ako mo di cellphone ko ta natadail nga ron. Sa may saan ako nga sa cellphone? Cellphone ni Mrs. na ito, di ba? When siya ito nga tinawagan kasi kamot siya mong bat. Okay. Agaman kami ako madari no mangted ka man ti suporta. Una. Kung mati asawag ti madamage kapot iso taking basol eh. Agaman kikidya na siya taking kuha di lugan. So bag kumapati dumaw ti danyos. Ngayon maawatan ni ti sitwasyon. So nga, deta una ti magyamayawanan ni kumpadre mata samongin sagmak isuna. No ba'y sikat na isagmak ko na biktima. Adan talo nga bulan mi ditoy manong nemi iri pagamuam dadamang pupukaw kaniyak ni nanan. Adaki di tilikod nga da si kasuan. Ay, Edmar! Nanang, ada makasabol ka ka. Ay, kumpadrem kayo. Ana? Ni kumpadrem nga Mario. Ada? Oin. Nakakabutor ti dakkel. Diyos ko. Ay, minuturan naman yung syudad. Sabay ka si Dagla. 4 hours lang siguro. Tinaray na. Manang nami babayin di sa rukod ko. Naman pa kakaasyak. Nagpalikod gumadak pa lang iti tenga. Manang nami katengan ti balay. Adayok pa iti sango ti balay. Di sabatin nak. Kumpadre! Ito yung nagbalbalay mo, kumpadre. Ti amok at sangang mo na po ko, ti may sangasakam. Aman, kumpadre. Kasat ka po na nga, kinay-kayat minti may dito. Taadot mang tulong ka na kami. Kumpadre, basol ko tinapasama kay ka. Di mat imbaga amin din kumadre mga tes. Nga kasto ti kasasahad mo.
Uri sa di opisina. Basta kanulatan, nag-resign ka. Nga di damat imbaga no anya trason. Madre, lah, umay ka. Siya ako nagbalik nga sa rugod mo, kumadre. Sumrik na dito balay. Dito ako nagtibalayo. Ni June, kumusta? Iso tada kininanang. Ay, wala ya. Nagtugaw ka, kumadre. Sigaw maturumbay kapag tugaw ka sa tagsang ili. Nana, ay, Mario, kiubayak man ni Junior ah. Sumalsalot na pa siya, anak ko po niya nga. Ay, lapintas, di ka sasaad na dito eh. Sa adadapay nga na sustansya na kita ipapaunag na. Kaya namin talon sa nga napantay, batok-batok tabay-bay. Mumakit na sinagmatibay-bay dito eh. Ayaw mo. Oray ni Angelica kita nakasalsalon at ngapin pindas. Nakita tayo kadla ngaya. Opo. Sunalang ta. Kumpadre, paunahin. Napasama kan. Tsak, pagarupan nga kastoy. Tamo kat gagangay lang ti sugat mo. Di matibagbagang kami ni kumadre nga napukaw mo ti may sasakam. Insubli manon namin ni Mario ni John kininana. Kat nagtugaw ti kumpadre ng mabay kanya. Kumpadre, nagyamanak ka. Tas ikapay yung tinangako ti basol ko. Dati ina ti pagbutbut nga kay. Sud ka po na nga naglamlam nga. Intarayak ti nagbasulak. Imbagta na siya taking kukwa. Titrak. Niso ko matirumbing agdahawat pa ti danyos. Nimso kanot nagtadkang ka. Kinawanan tinaipila pa yung akaso ka mo ta. Si kamot din tinangako. Ang iyong basol mo ti amin. Kupad. Inabay lang ama parang nagkaknosin no tipod nung magayam kin kumpadre. Pakawan ang nagtanyaman nga panagimimon ko idi panagsalselos no kasta nga maamok nga komunikasyon nyo kanibakit ko. Gusto ka. Panangin sakit mo kanyak. Panangin adayom kanyak ti disgrasya. Panangin adayom kanyak ti sulisog. Basol ko ti amin kumpad. Kasto nagbali ng ikarikan ka. No anyaman ti pagkurkurangan mga ipay ti pamilyam. Ipay ko. Kin kompadre. Ikatangan ta ti artificial nga sakam. Kaya ta? Kabailan ta? Oresanan kompad. Saman. Di na mapakawan no saan ka umanugot ti kayat ko, kompadre. So nga pabusoyan na. Pabusoyan na. Nangro na ita talaga na panagnagkak nga may sakapod nung agayam kin kompadre. Kompadre. Oh, sige. Agyaman ang tanalalawagan mo lang ti pananot mo, kumpad. Katsama ko marit itultuloy ang saktan ni kumadre. Talagang sanggun nga kayat. Gapata. Diya kayat nga. Mapukaw na ti panagayat kan panagtalik na kanyak. Diya kayat nga siya tag problema. Gapoy ti pamilya. Kadagyaman na kang kakumpadre. Talagang nga si katibudbud nung agayam kin kumpadre. Nadanak manong name ti artificial nga saka babayan ti tulong ti kumpadrek. Tulong daki ni kumadre. Nagkang kami pa iti puunan manong name tapno wag negosyo kami. Dito rin probinsya. Uwain manong. Nagtaraga na kiti baboy, pigari, 2 manong name nga patining. Aw mati problema. Tadayumot manong name iti pigarimi iti antibalbalay. Kat ka po, tati asawak kada dumatinalis na may panggap iti karinderya. Nadaan kami iti bugang karinderya iti sentro iti ilimi.
When inaldaw manong naming agparti kami para iti karinderya tinaduma-duma po tayo. Malaksid ka rita, adu pwede kita gatang manong naming iti live. No kasta nga damaksayan kada kita tarakid ko at damit dagos nga maisulnit nga buriyas manong. Sala nagsardeng dito nga negosyok. Idita ada sakit ti baboy manong naming nga dumteng dito lugar mi. Ngam sambat nga napukaw manong nami ti puunan mi. Nagsublimat manen, idita mapukawen data nga sakit. Nangruna iti malpasin dito duwa nga tawin manon naming nga pigsa iti COVID-19 wano pandemya. Adan adi ni Junior nga iso ni Laila. Amad lata nga napukawen di komunikasyon mi kada Compadre Mario kani Comadre Tess, adamaten ading ni Angelica, ni maten Mario Junior manong name. Wen manong name namumpay nasubok kami kani Compadre Mario tinakana pasamak nga dandanik na katayan. Nga dahit nga panubok manong name yung panakasuot ket isuot nakasuutan nga talaga tipod no panagkayami ken panagkumpadre. Anapindas nga nagtultuloy ti relasyon ti pamilya ken ti pamilya na. Kada dadig iti kuntaw manong name nga umay dagbakasyon iti probinsya. Agad ipartiyan mi ida isaganain mo nit ida. Daytoy manong name iti pagkasarita kadagyaman naklaunay iti anos mo nga nangurnos kalpasan nga nag-insend kang kadit Italiana. Agyaman naklaunay iti laing mo nga nangiba sakit sapi kumatan damet na ibatik nga adal liwliwagan pagsarmingan ti biyag kadagitipadag kadimngeg kanagbuya. Pumakada nga ruden tuyag yaman nga pagayam mo Edmar. Salamat po for watching. Mabuhay tayong lahat.